Good day mga bro, mga friends, mga ka-shatter, and to all the viewers. Today I am sharing this video on how I skin soften my subject using Adobe Photoshop. Okay? So I am making this video kasi one of my friends, si Angelo Vido Remdes, si also known as Jan, message me. So si Jan, bro Jan, shoutout sa'yo bro. Nag-message kasi sa akin na paano yung practice ko, how I soften the skin of my subject, how I remove blemishes, how I remove yung wrinkles or some pimples nung aking subject sa photo. To this video, I will show you how I do it sa Adobe Photoshop. Disclaimer guys, I am not saying na ito yung best way or ito yung perfect proper way para gawin yung pag skin soften ng ating subject sa Adobe Photoshop. Baka meron pang mas mga best way or much better, pero sa akin, sa experience ko, ito yung alam ko na easiest way para ma-enhance or ma-remove yung blemishes, pimples, and wrinkles and anything na gusto mong linisin sa face ng subject ko doon sa photo. So, start tayo guys. Okay, start na tayo. So, first of all, syempre, open natin yung ating Adobe Photoshop software. So, ito yung ating sample picture na pag-sample natin ng skin softening. So, ito, as you can see, zoom natin. Yung model, there's a lot of acne and blemishes and wrinkles na visible sa ating photo. So, ayun, ang una kong ginagawa para hindi ma-destroy yung ating original photo, ginagawa ko siya ng duplicate layer. So, after magkaroon ng duplicate layer, itong duplicate layer is kapag may mga ganito kasing sobrang visible na acne or mga ayan, tigyawat or something na blemishes or wrinkles, ginagamitan ko na siya ng ating healing patch or patch tool. Ayan. So, i-erase ko siya. Control J yung shortcut nito eh. So, try natin. Okay, yung model nga pala is naghingi naman tayo ng authorization sa kanya para magamit yung kanyang photo dito sa ating tutorial na ito or yung giving tips na ito ng sample video natin. So, ayun, pumayag naman siya. And minsan kasi yung ating mga subject, for example, mostly sa ating mga client nating bride, minsan, hindi na may iwasan na marami silang mga acne, wrinkles, or mga pimples kasi nga stress sila during preparation ng kanilang weddings. So, if you want them to look beautiful on their photos, gawin natin na pagandahin sila kahit simple skin softening yung i-apply natin sa kanila or some photos lang kasi depende talaga yun sa contract or depende sa photographer. Minsan may gumagawa, minsan talagang enhancing lang, pero ako minsan kasi pag lalo na nagamitin nila to as kanilang souvenirs, ipapaprint, minsan nagpapaselect ako ng few photos, for example 10 photos na gusto nila na i-enhance ko kahit paano kasi para naman naging makatarungan naman sa kanila kasi hindi natin masisisi or hindi nila naiiwasan nagkakaroon sila ng pimple dahil sa stress. So itong yan yung mga sobrang visible lang na pimples inaalis natin. I took this photo sa Palawan nung nag-promotional photo ako and so ito yan, okay na yan. Kahit paano nabawasan ng kanyang mga pimples, diba? Yan, medyo nalinis siya. So apply na natin yung skin softening. Itong ating ginawang new layer, duplicate pa natin siya ng isa. So Control J. Ayan. So, meron tayong bagong layer nitong nalinis na natin or natanggalan natin yung mga heavy pimples or yung mga talagang sobrang visible dito sa photo natin.
Um, next thing is, i-convert natin siya into smart object. So, after natin ma-convert sa smart object, we need to duplicate another 1. Ayan. So, we have total of 4 para dito sa ating skin softening. Ayan. So, itong third layer natin, i-rename natin siya as color. And then, itong fourth layer naman na i-rate natin, rename natin siya as texture. Alright. Okay. Start muna tayo dito sa color layer. Mag-apply tayo ng filter, Gaussian blur. So, ang Gaussian blur natin is makikita siya sa under siya ng blur. Ayan. Ayan. So, adjust nyo lang yung blur. Ito, tapat natin siya sa pinaka-visible na acne or visible na mark ng kanyang face na gusto nating na-soften yan. So, adjust nyo lang yung blur depending on the size and the resolution ng photo. And so, for this photo sample natin, I think, and 12 radius of 12 pixel is enough na para ma-soften na natin yung skin niya. So, click natin yung OK. Then, move forward tayo sa texture. And, yung texture naman is, we need to apply a filter under the other, which is high pass. Ayan. Yung high pass naman is, ina-adjust ko siya based doon para makita lang yung edges or yung pinaka, ayan, kung mapansin nyo, ma-adjust siya yung pinaka-edges ng photo. Para yun kasi yung bibigay ng details na nawala during in-apply natin yung Gaussian blur. So, this time, 3 pixel is enough na para dito sa layer natin ng texture. Okay, hit OK. Okay, so, we have 2 layers na na-create, which is na-applyan natin siya ng filters, yung texture layer at saka yung color layer. Yung texture layer, kailangan natin i-adjust yung kanyang or i-select yung kanyang blending option into vivid light. Alright, so yan. Medyo mas naging visible na yung photo natin. Alright, so after natin ma-convert into vivid light, yung blending option ng texture, yung 2 layers natin, kailangan natin siya lang select pareho. Hold control to select these 2, or for Mac user, hold command button, and then control G or command G for Mac. And so yun yung control G is shortcut for group. So yung 2 layers is converted into 1 group layer. Ayan. Then select it again. Hold the Alt button. For Windows, Alt button. For Mac user is the Option button. Hold and then click the new mask layer. Alright. So you can see yung ating preview photo is naging much more visible na siya kasi kung isi-select natin yung group layer, nag-pass through na siya. Ayan. Okay. And then we need the brush tool. So, B, click nyo lang yung B for the shortcut ng ating brush tool kasi, ayan, pwede nyo rin i-select na pinutin siya ng ganyan kasi ako more on shortcuts. At itandaan ko lang yung madalas yung gamitin. For example, yung B brush button. Tapos J for the patch tool. Ayan. Anyway, balik tayo. So, brush. Alright. Select mo yung brush color into white kasi black yung default ng new layer pagka inalt natin siya. And after that, ayan, mag-start na tayo mag-soften ng skin. Okay. So, ayan, i-brush nyo lang siya sa mga areas na gusto nyong mag-soften. By the way pala, make it sure na matatansya nyo yung kanyang brush size and yung kanyang brush type. For example, ito ako, I am using soft round brush para hindi masyadong madali yung mga ibang details. For example, yung hair strands, yung kanyang kilay o yung mata. So, gumamit ako ng soft round brush. And then, yung opacity ko is same siya, 100. But yung flow ko is into 50% lang. Nag-50% lang ako sa aking flow. Para hindi masyadong ganun niya masira yung details ng face ng ating subject. Ayan. So, continue brushing lang tayo. Pwede mong bilisan, pero pwede mo ring
parang mas maging maganda at maayos yung pag-apply ng kanyang skin softening. Ayan. Alright. Okay guys, again, I am not saying na ito yung perfect way or yung perfect technique to remove blemishes or soften yung skin ng ating subject sa photo. But sa aking experience or sa aking technique na ginagawa, this is much easier kaysa doon sa iba. Pero baka may iba pa or may mas madali pang technique na hindi ko alam. Pero ito is I want to share it lang guys na ito yung technique na ginagawa ko every time na may gusto akong soften na photo ng aking client. Yan. Alright. So, yan. Konting effort lang na ganito is ma-appreciate na yung client kahit di ba? Yan. So, yan. You can remove some eye bags din Yan, yan. You can remove some eye bags ng ating client. Ayan. You can apply it also sa neck side. Ayan. Pwede nyo i-adjust pala. Click nyo lang yung symbol ng close and open parenthesis ba yan? Or bar. Yung close and open. Para mag-iba yung size ng inyong brush. Alright. So, I think it's better enough na para dito sa ating sample. So, silipin natin yung before and after. So, ito yung before na tanggal na yung mga pimples. Yan yung naalis na. So, yung pinaka-original photo is this. Yan. Diba? So, tinanggal natin yung mga pimples. Tapos, sinoften natin. Diba? As you can see, diba? Parang kahit paano, nagiging mas happy si client natin. Alright, that's all guys. Thank you. Okay guys, thank you for watching. I hope na mayroon kayong natutunan dito sa tutorial na ginawa ko o yung pinakita ko. Ulit, God bless sa ating lahat. Ingat kayo dyan. Alam ko medyo naiinip na kayo ngayong lockdown. Sumunod na lang muna tayo. Stay at home. Be safe guys. So, kung meron kayong mga suggestions or meron kayong mga comments, comment down below nyo lang, and also follow us on Facebook, yung Da Vinci Road or yung Shutter Village. Doon ako mag-share ng mga tutorial or behind the scenes ng aming shots or yung mga travel namin doon. Just to give entertainment or para makapagbigay din ng idea sa inyo sa mga gusto nyo pang itry. Sa mga iba pa na nagtatanong, pwede nyo rin i-comment or message nyo ako sa Facebook or sa Messenger or sa IG. Guys, ingat kayo lahat. See you. Ang aming tagapaglighang siyang ay patanan. Jah Rastafari, Gusti-Lusti ay salamat sa gabay mo.